Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga... Madali natin mapapagsak ang remix. When this goes down the hill... Oh, sa kilim, sa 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 Narito na nga ang ating mga karagdagan na aabangan bukas sa abot kamay na pangarap. Sinasabi nga dito ni Eric sa kanyang anak na si Justin na mas madali nga daw nilang mapabagsak ang apex kung kukunin ni Justin ang loob ng kanyang ina na si Giselle at dapat ay ilalagay ito sa tama kalalagyan. At dito naman na sumang-ayon ng anak ni Eric na si Justin sa mga bagay-bagay na gustong gawin dito ni Eric. Subalit wala silang kaalam-alam na palihin pala nakikinig itong si Giselle sa kanilang pinag-uusapan. At dito nga napag-alaman ni Giselle, lang naman pala ang pakikipag uh, mabutihan dito ni Eric sa kanya. Nang sa ganon ay eh, mabilis nga nilang makuha ang loob dito ni Giselle. At dahil matalino nga ang mga tanyag ay hinding-hindi nga nila ito maiisahan at mauunahan pa ni Giselle ang mga plano dito ni Eric napabagsakin nga itong Apex Hospital. Samantala, bumibilib naman ngayon itong si Carlos Benetes dito sa kakayahan dito ni Analin. dahil nagkamali nga raw siya na ina-underestimate niya itong si Analin. at kahit ano nga ang ibigay niyang task dito kay Analin, ay talaga namang magagawan daw ito ng paraan at hindi lingid sa kaalaman ni Doc Carlos na magaling talaga daw itong si Analin. at dito naman na sumang-ayon itong si Michael. At sinasabi ni Michael dito kay Carlos na mahal niya itong si Annalyn dahil simula ng bata ay siya na nga ang tumulong dito kasama itong si Lynette. Kaya pakiusap ni Michael kay Carlos na kung galit daw ito kay RJ ay sana daw wag niya ibuntong kay Annalyn ang init ng kanyang ulo o galit dito kay RJ. At dito naman na humihingi ng paumanhin itong si Carlos dito kay Michael dahil sa ginawa niya dito kay Annalyn na binigyan niya nga ito ng challenge. Nang sa ganon ay mapatunayan niya na kung deserve ba daw itong si Annalyn na makuha itong slot na papuntang Japan. At dahil naipasa nga ni Annaline ang tas na iyon ay walang duda na makakapunta na nga itong si Annaline sa Japan At dahil sa sobrang saya ni Annaline ay agad naman na dumalaw ito sa bahay ni Carlos At dito nga na pinuntahan ang ina at dito na masaya na ibinalita ni Annaline kay Lynette Na makakapunta na nga raw siya dito sa Japan at sa tuwa ni Annaline na payakap siya bigla sa kanyang ina at dito naman na tila may naramdaman na sakit itong Selinet. At napansin agad ito ni Annalyn ang kanyang braso. At dito niya nakita na may uh, sugat nga ito at ginamot. Kaya nagtanong itong Selinet kung saan niya nakuha ang sugat na iyon at kung si Carlos ba ang may gawa nito. At dito naman na pinagtakpan ni Lynette itong si Carlos dahil alam niya na magagalit nga itong si Annalyn kapag nalaman niya na sinasaktan nga siya dito ng kanyang asawa. Kaya mas gustuhin na lamang dito ni Lynette na magsinungaling siya dito sa kanyang anak. At dito naman na sinasabi ni Annalyn na gusto niyang isama ang kanyang ina papuntang Japan. At dahil gusto makabawi at humingi ng tawad itong si Carlos dito kay Linet dahil sa kanyang ginawa, ay pumapayag naman itong si Carlos na sumama itong si Linet sa Japan nang sa ganun ay mawala itong kanyang trauma at mabawasan ang kanyang stress dito sa bahay. At dito nga na masaya itong si Linet na kahit sa ganung paraan ay makakaiwas siya sa mga trauma na kanyang naramdaman ngayon at anxiety. At dito naman natuwang itong si Annalyn na makakasama niya kanyang anak po pagtang Japan. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan kung talagang magtatagumpay nga ba sa mga masamang balak itong sina Eric at Justin dito nga sa Effects Hospital dahil sa tindi ng galit dahil sa pang brainwash ni Eric sa kanyang anak na si Justin. Kaya kahit anong gawin ni Giselle ay hindi hindi nga siya mapapatawan ng kanyang anak. Yan po ang aking karagdagang latest update today at maraming marami pong salamat sa inyong pananatiling panunood dito sa aking munting channel. At hanggang sa muli mga kapuso, see you tomorrow. Bye bye at huwag niyo pong kalimutan i-like at subscribe.